Retouch, retouch. Ako. 20 ko kung may damas. Sa June na lang ako magsipag-sipag na buhay. Oo nga, nagulat din ako bakit biglang ginagan na tisok-sukatak niya, ginagan na kamasukatak. Datoy, nga King Joy lang kamatisukat ko. Nagigtutok ko nun. Mamo, di ko ano, password na. Puro tingnan lang bawal yun. Ang isa doon, ang focus. This wasting my heart to ever find. Dapat hindi ka matulog kumadal. Mga natulog patay Digo. Okay, kumain ka, no. Yes. Umalis ka dyan. Papa, papa. Tummy discomforts can disrupt her learning. That's because her digestive system is developing. Give her Infapro Gentlease 3 Plus. Smaller proteins for easier digestion. Designed to provide rapid digestive discomfort relief within 24 hours. And MFGM to help with brain development. Learn with ease with Infapro Gentlease 3 Plus. I'm okay, guys. How are you? Hello. Hello. Please don't forget to subscribe me, guys. Please subscribe and like and share. Thank you. Thanks for joining my live stream.
Hello, umbrella coat. Yi, umutot kaya. One, two, three, four, five. Hello, good evening. Galaw ka ng galaw ba? Ay, yan yung ayaw ko sa'yo ba? La. Hello, Tagoy. Hello, Tahir Boy. Shout out. Welcome to my live stream. Paano ba? Ma'am, umiiyak na po. Ano daw? Ma'am, umiiyak na po baby mo. Pwede ba kitang tawagin na baby din? Hindi, nandito yung asawa ko. Sapakin ako nito kapag tinawag mo akong baby. Allah! Hello, guild account. Ito na naman yung mga manyakis ba mag-comment. Comment. Indiano na naman siguro to. Hello, sayang malam. Hello, good evening. Ayun, ulan pala, ulan.
Hi. Hello, Rencho. Shout out po. Ano ba mga- What up? Hello, what's up? Lipat na sa tamang timplang mas pinasarap. Your great taste white. This is Ralph. He's family, but he needs food made just for him. That's why he gets Wireless system. Nagkado na ko ulit eh. Yeah, tugtugod ang amo maturog. Sino nakausar ti Redmi 8 III? Yeah? Bago mo ah. Redmi baka ni mama. V2036. Naganarata. Wowers nga. Li. Sige man, Li. Li. No nga. Li. Ano? Li. Nagkado na ka-connect yung. Li. Li. Ang kadyo ano ganda ka?
Ikan dua takit mo? Li. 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 No, li. Li ko na nga, li. Li. Yan yung napapali. Li. Mama, pumunta ako na kami. Li. Yan li. Dito, tari ano ba Li. Oo na kami. Ang kadyo hindi ka tumalang. Mama, naturo ako tayo malam. Huwag mo na kasing asarin, alam mong kagigising niya. Sutil ka, may saka mo. Hindi ka Tama. paggayan. La, sige. Ang batungod si ka. Li. Li. Ano, ali? Parang okay. Li. Ali. Lizard. Lizard. Kena? Lizard. Kena? Lizard. Lizard. Ang tanjo na. Mekan Joy. Mekan Tuyan. Joy. Li. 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 Guard. Guard naman. Guard. Wala kayang pan. Ginagawa mo. Li. Li. Guard. Lizard. Bagkatan ka karugan. Bago ka. Dala mga magyap apat pa. Pilmang nga tan. Letter B. Ang kajay ka ni papang mo. Pumanaw ka tan. Ang kajay ka ni papang mo.
Oh my God, what happened? Beverly. Hello, Beverly. Sorry. Naging busy lang. Nagpapasalamat po ako sa San Juan Juanico Bridge na nagsarado ngayon sa San Juanico Bridge kasi na-stranded kami sa Tacloban, Cabalawan. Andito kami nakaparking sa Cabalawan. Dito kami. Oh my God, kawawa naman guys. Nasa Ilocos kasi ako idol. Malayo ako sa Tacloban. Nakontak mo na ba ang iyong mga relatives? Uy, nantok na ako sa totoo lang. Lagi pag-engage kasi ako dito sa Facebook. Yun, shout out po from Ilocos Sur. Taga saan ka po? Ay, wait lang. Kuan mo ba yun? Main account mo yan? Kapag dikitan ka, baba mo yung bahay mo dyan. Ito giant sa kukat nga dakadwa na naglalay. Marky Capistrano pa shout out. Hello, Marky Capistrano, shout out daw from Scarlett Ayusen. It's really legit if you have ito dyan at ang miniking to yung ano. Dahil gusto mo dito atan. Okay. Dahil gusto lang. Ano yun? Allah, kita ko na kumanan!
Hi! Bakit yung brush natin dito? May ka brush? Let's go back to back. Count me in. Dapat daw bang magbayad ng buwis kay Cesar sa panahon ng saligang batas? Ewan ko kay Cesar. Kitaan ko. Pagkang natin mo. Wala no. Hello, nice to meet you. Thank you. Mas kapitis mo sa pinis ka. Mas kapitis. Papiting. Papiting natin. Labas. Ang good na ang amin ng tuwag. Kita lang sa pagkita. Pero kung dahil dito. Hindi dahil twice. From Philippines. Hello. Welcome here to the Philippines. Hi. What country are you? Ang sakuna ko, masakuna. Wala ako masakuna. Hehehe, ang cute niyo po pag nakahawak sa pisngi. Maaga kasi ako nagla-live eh. Nagla-live ako sa ibang apps. Tapos, mga 8 to 11. 8 to 11, nagla-live stream ako sa ibang apps. Tapos kapag tapos ko yun, syempre maliligo na kami ng mga bata. Magpapatulog na ako. Tapos hapon, aantukin ako hanggang ganito. Pero next, sa mga June, ganun. Basta ako sa pagla-live stream. Pero antok talaga ako. Let's go, count me.
Nagre-reels ka rin? Ang hirap kumita ng pera. Ang dami pang hirap. Kahit sabihin mong pa-live-live ka lang. Ilang years na ako dito sa YT, hindi pa ako nagsasahod. Hindi katulad ng iba. Ni ate. Adar aramidot pa yun. Siguro kilala mo ko, no? Baby pa kasi kaya kapag cute. Kapag malaki na yun. But, ang init kahit umuulan, no? Kaloka pa, hindi mo naman yung pagkakas. Nepeng! At ni anak. Peng! Ba't na-restrict? Kala mo kung sobrang busy. Bakit na-restrict? Sino nag-restrict ng kuwan mo ng message mo? Yeah, I know some English, but I'm not good. Hello, Deepika Damala, shout out. Hi. I'm from Philippines.
sabi mo, hindi mo ako hindi ka babayaan na ika'y mawala. Hindi ba't sabi mo? From India, welcome to the Philippines, sir. I'm sorry, but I'm not good speaking English and India. I don't understand India. Some other apps can translate, but here they don't translate. Buang. Hello, my friend. Why buang? Yeah. No, I live in Philippines. Guys, Madam M, thank you so much about that. Follow mo, Madam. Bossing ko. In English, your triplex is Kanina crazy. 40. Pag nakaupo lang, 40 na eh. Guys! Wait lang, guys. Ayan, may mga 1K dyan, guys. And your third brother is crazy. Buang, crazy, and baliw. Ayan, mga boss, madam. Wala na ba, guys? Free as and free flex tayo, mga bossing ko. Wala na ba? Guys, habol na mga bossing madam ko dyan. Habol na mga boss madam. Sinasabi ko sa inyo mga bossing madam ko. Wala na ba magpapaflex dyan mga bossing madam? Habulin nyo na yung mga bossing madam ko na pa 7 days warranty tayo. And 7 days replacement tayo dyan mga boss madam. Alin? Madam yung nasa gitna madam. Madam yung nasa gitna ba madam ko? Ito, for only 2,000 plus na lang to mga bossing madam ko. For only 2,000 plus na lang siya mga boss madam. You go for the checkout nyo na yan. Guys, habol-habol na mga boss madam, sinasabi ko sa inyo. Napaka-biggest discounted tayo dyan mga bossing ko. Ayan, guys. Ayan, sa ating mga viewers guys, napakadami nyo dyan. Ayan, sa ating mga viewers, mga bossing madam ko, go for the checkout nyo na yan. Wala na ba mga boss madam? Yeah, ha? Yes po, pwede po. Pwede po mag-self-proof muna kami bago ipadala sa inyo mga boss madam. And bossing ko, hindi din po kayo ma-scam dyan dahil po COD po yan mga boss madam. COD po tayo mga bossing madam ko ha. COD tayo mga boss madam. Cash on delivery mga bossing madam ko. Tsaka nyo lang po babayaran yung item mga boss madam kapag dumating na sa inyo mga bossing madam ko. Kapag nakita nyo na mismo yung item mga boss madam. Sana'y nakikinig ka, iniisip ka. Huwag ka na mag-alala dahil sa kanila ay mga boss madam. Mga bossing madam ko, wala na ba magpapaplex dyan guys? Guys! Guys, go for the checkout nyo na yan, guys. Ayan, mga bossing madam ko. Habol na mga bossing ko. Wala na ba? Ayan. Bossing ko, paano yung recline paharap? Paano yung recline paharap? Meron? Ayan, bossing, thank you so much about that checkout mga boss madam. Magkano? Adjustable po to. Bossing tos, hindi to nare-recline paharap pa. Ayan, mga boss madam ko dyan, hindi siya nare-recline paharap guys.
Santa Cruz. I'm in Santa Cruz. Are you in Ilocos Sur, Santa Maria? No, I'm in Santa Cruz. Oh, Santa Maria is near. Pilipino ka man ata, niloloko ko. Malapit lang yung Santa Maria. Diyan lang. Bossing Hazel, number 2 natin, bossing ko. Ganito lang ako. Number 2 natin, bossing. Number 2 natin, mga boss, madam. Ayan. Number 2 natin, bossing ko. Ito yun, bossing ko. Ayan. Comment lang kayo dyan, mga bossing, madam ko. Ayan yun, number 2 natin, mga bossing, madam ko dyan. High quality. What is the result of Simpleng tao. what is the result of 9 times 9? Answer A, 81. What is the result of 9 times 9? O, tignan mo, Pilipino ka pala eh. Secret. What is the square root of 100? 10. The square root of 100 is 10. Kaya tama. How much is 40 plus 30 plus 20? 90. What is the result of 12 times 2? Eh di 24. Answer 24. What is the result of 2 plus 2 times 2? Answer 6. What is half of 140? Oh, from Baguio. Answer B, 7. What is the result of 9 times 9? So, ayan, nare-reclaim siya. Yan. Kagandahan dito, ma'am, kasi syempre, napaka, best siya sa mga maliliit na pwesto, kumbaga sa inyong mga kwarto, ayan, pwedeng siya sa mga ganun. Tapos yung mga ginamit na materials dito, ma'am, ay puro high quality yan, mga nylon na yan, mga boss. Ayan, madali lang pati nga, meron na dumihan yung, sa ilalim, sa may gulong, no? Punasan mo lang ng wipes yan, tanggal agad yan, madali lang matanggal yung mga dumi yan. Yes po, from Ilocos Sur. Yan, paki-follow niyo ko guys. Kaya pala I don't have so many subs in this channel. Bakit? Itay ko kasi skin. This phone is Vivo. Monetize ka na. Uy sir, baka gusto mong magpalipad. Tulungan mo ko. No, yung kadyo ni ate. Really? Tapos di mo na ako babalikan, no? Joke lang. Wala naman pilitan. Oh, so cute. You can call me Miss Ilocana. I don't want to share my real name. Hindi ka kina ate uminom ka, tidanom kan.
It's mine. Mm. Nothing gonna change me. You look like 20 or 21. I'm 28 years old. Info. Hello, Eggy MVP. Yeah, I'm 28. Nag-28 po ko nung May 15. Give kini Papa. Ikaw ay yung manggamin ni King. You look so young. Yeah. I don't believe. Makulit kid, yes. Papa is watching TV. Hindi pa naman makapag-live. Okay, fine. Then we both know. We say 'cause we're forever. Thanks for the sub. Moto. Kami pa Diyan mo kusin ko na rin dinahal. Oo. Lalo. May umpisa na ba sa ikaw? Ang ko Tagalog na Tagalog na kau Tagalog. Ay, Jacob din na. Kami nga. Dapat ako mag-arap. Wala sa Lupok na kita. Baka ko di vaccine po na. Why na? Oo, ay, Important na ako. Important si Paglas. niya. Ito, be. Let's go. I know. Pangalan mo palang halata. Kasi Pangalan ko yung inuong. yan, walang may sa ibang pangalan. Joke lang. Just kidding. May Hello sa Ninoy niya. Uy, kagilantas mami akat din nyo na kami dumang. Sorry kayo sa yan. Ini sih yang kegelan. Inog mo. Uy, biar ini kan. Kita ba dyan? Imi yan. Gua mau bisa ini. Diyo, tingog. Tunggu mo kami. Ang ganda yung tambal. Sinulong. Hello? Mga
makagulatan. Hindi po kami Bisaya, Muslim po kami. Ako kagalanta ka mo katan. Tosang buka mo. Ikaw ba? Paglatar ko mo, ikaw i-abu, i-user, isang i-email. Bakit hindi ka pa nagkasalita? Pwede ninaon. Hello, may Angie. Hello, may Angel. Wow! May, ano yun? Hoy! Can I kiss you? Mua? Aray ko! Usog sahod, kamas. Usog, lalaki ka pala. Lalaki ang hinahanap. Aray ko po. Di ako syokla. Klaka. Bakla. Di ako. Ano? Loko. Ay, ano? Nay paggrabe. Ha? Hotdog? Huwag ka mag-Bisaya. Mag-Tagalog ka dong. Ayaw dong. Huwag kasi kayo magsalita. Magtagalog din kayo po. Shoutout from Ilocanians dyan. Ibukot mo yan. Ay, sir. May anak ka na, te? Wala, nag-asa ko kung may anak na siya. Ganun kasi type. Ako, Nico. Mark. Nanakanta ko, boy. Diyan, lima pa na po na pag-ride. Ito. Ay, kay Brad naman. Boy. Hindi ang natira. Ako makakain. Huwag na ka matuwa, shit. Nagay, nagay. Yung mat ko. Hello. Babos. Opo. Opo. Bro, kumaisa. Siya pa. Hello, love. Siya pa inipik-pik sayang. Payang. Paano naman talaga namin pala. Hi, Gladiabot. Pik-pikit, boy. I think I know you. Oo, ngayon. Yan na nga. Ako nung ko hindi. Nangulo. Ano? Ah. Inalan. Ay, pag-ihautang ka mo itong kitong. Ito. Sukor mo. Ako may na dito.
At the crossroads once again, you're telling me you're so confused. You can't make up your mind. Is this meant to be? You're asking me, but only love can say. Try and walk away, but I live for you and me. The sun will shine one day, so I'll just play my part. Pray you'll but I can make you see it true. That's something only love can do. And the rain is falling. Here we are at the crossroad once again. You're telling me you're so confused. You can't make up your mind. Is this meant to be? You're asking me, but only love can say. Try and walk away, but I live for you and me. The sun will shine one day, so I'll just play my part. Pray you'll adapt, but I can make you see it true. That's something only love can do. Sa loob ng 2 days, yung katabi ng color purple. Manila. Sa dami ng iba, ganitong di akalain. Sabihin mo nga to na lang ang kulang sa iyo. Oh, hindi na ba? Zero. Nanito sa kabila. Sa mirror. Check out mga boss, madam. Dito na tayo next. Yung dalawa, free na sa But only love Tandaan ninyo, lahat ng kasalanan natin, gawa natin. Walang ama, walang Diyos na gustong mag-suffer tayo. May parang ikaw. Open cam, oy, kumukanta, open cam, open cam. Ako, yung tap-tap na screen ko. Kaupo lang ako sa tindahan ko. Tulong na po yung tap-tap na screen ko. Kaupo lang ako sa tindahan ko. Tulong na po yung tap-tap na screen ko. Kaupo lang ako sa tindahan ko. Tulong na po yung tap-tap. Salamat dun sa nag-film. Later, last na lang naman ispam. Gusto naman ay makapano ng account ay. Tapos ko kami lang. Hello. Sir JP, ano na? Papahuli ka ba sa mga nagre-request? Kape tayo guys, kape.
ng gift. Nag-final sila nung nakaraan. O, baka sila Ashley. Ma'am Jasmine. Grabe naman. Oo, alam ko ano kayo. Nakauwi na kami para makita si Mami. Mami! Anak ko! Meron! I miss you, Mami! Namiss din kita, anak! Mariko, mag-bless kayo sa lola. Bless po, lola. Kumusta po? Kawa ka ng Diyos! Pagkaganda-ganda naman ang apo ko! Ligaya ko. Simpleng tulad mo. Hi, there are 4 jumpers. Maganda yung stage talaga. Maganda yung stage. Natuwa. Ano mo? Kumain ka lang. Technically, that's true. Basta na si Sir. But okay? Oh, really? Really? Okay. So next year I will be in your range 30. You know, The most beautiful. Ang paa, high block. 10 days old pa lang sila. Oscar, di ba niya ako matandaan? Magkapasa ka. Magpadapakas lang. Bumalik siya, baka na. Saya.
Ang chicken ni ate.
More, more.